Ohayo gozaimasu everyone. 6:30 AM at Bataan. So, ayan. Super lamig dahil tag-ulan na guys. So, may kayakap ba kayo? Char! Ayan, so naglakad lang tayo sa kabukiran. And medyo makulimlim na din. Kaya medyo dinadalian ko na rin ng aking pagbi-video. So, yan. Medyo nakalayo na ako sa bahay. And, tara. Ayan, mayroon tayong pamini batis dahil napupuno ng tubig ng ulan ang ating kabukiran. So, ayan, disclaimer lang guys, hindi pala sa amin yan. Pati yung aso, sa tito ko yan. And, ayan, lakad lang tayo sa putik. And, ito ang aking binisita. And dito lang tayo nagparking guys dahil binabaha na nga, mataas tong lugar na to guys. So, safe ang ating mga kagamitan. And ayan guys, meron lang pa test drive ang lolo nyo para naman humasa tayo sa pagmamaneho. And nakauwi na nga rin ako at super lakas ng ulan sa amin. So, nagutom ako kaya nag-decide ako magluto ng kung anong makikita natin sa ref namin. So, manok ang aking nakita and manok ang ating iluluto. Siyempre, di rin naman mawawala yung kanin. Kaya, ayan. Nagdalawang gatang lang ako. Nagbibenta pala kaming bigas. Baka naman, bili na kayo. Char. Actually, hindi sana ako mag-voice over kasi boring yung boses ko. Tapos inaantok ako. At saka, ayun, tinatamad nga ako dahil galing sa trabaho. Pero, ayan, tatry pa rin natin mag-mini tutorial. Or, huwag na lang siguro ako mag-voice over pagka nagluluto na. Mag-aalan, Ninong Rai tayo. Ninong Rai, baka naman, isang chicken oil lang. Char. So, ayan guys, naisip ko nga na mas maganda mag-voice over kesa mag-subtitle. Pero, tatry ko pa rin maglagay ng subtitle. So, ayan, pinino ko lang yung ating garlic para mas malasa siya. Mamaya pagka niluto na natin. And of course, chinap ko lang ang ating broccoli na napakaliit kaya kukunin natin yung bandang itaas na part ng tangkay. So, ayan, sinama natin siya sa iluluto. Shoutout nga pala kay Ninong Rai. Gusto ko matutunan yung pag chinachop niya yung kanyang bawang. May pa-ASMR siya. Paano yun, Ninong Rai? Baka naman. Charurut! And ready lang ang ating ingredients. Meron akong Alaska crema. Alaska, baka naman. Char. Paminta, butter, and paprika which is optional. Ayan, nag-wait lang tayo hanggang sa lumambot ang ating karne. Oops, hindi karne yung pusa ko. So, ayan, magpiprito lang tayo ng kaunti. Lagay tayo ng oil sa ating pan. So, dito hindi ko na pinainit yung oil. Tapos, nilagay ko agad yung karne na pinakuluan ng konti sa paminta na mayroong konting asin. And nagdagdag lang ako ng paprika at saka paminta dito. And guys, optional lang yung paprika. Kung wala kayong paprika, it's fine.
Ayan, pag medyo brown-brown na siya, pwede nyo siyang i-set aside. And ilagay nyo na yung butter at igisa na lang natin yung ating minced na bawang. Then, para mas maging malasa at mawala yung lansa ng ating chicken, pwede nating igisa dun sa butter and garlic natin. And after 3 to 5 minutes, pwede nating ilagay yung ating cream sa ating chicken. Ayan guys, so nagdagdag lang ako ng konting asing pampalasa at konting paminta. Between 5 to 10 minutes, pwede na nating ilagay ang ating broccoli pag medyo brown na ang kanyang kulay. And sa inyo guys, kung gusto nyo mas malutong yung broccoli nyo, half cook lang, or ako kasi gusto ko lutong-luto. So ayan, binaba ko lang ang ating broccoli. And ayun guys, pinakulo ko lang hanggang sa lumambot ang ating karne. And yun, napakadali lang, diba? So try nyo na, super sarap at super easy. And final look, char, kainan na. Oh, yum. And that's it. Thank you for watching this video. Bye-bye. Tapusin ko lang yung pagkain ko. Subscribe!